Hello everyone! I'm with Clay. Samahan nyo kami guys magluto ng aming lunch. Pero paano ako magluluto kung wake up pa si Clay? And singit-singit lang yan. And diskarte lang. Pero kapag may narinig kayong umiiyak, you know it na guys kung sino yun sa background. It's Clay. And ayan din si Kyle. Watching lang siya. Exam nila ngayon, kaya maaga siyang pinauwi. Mabilis lang lutuin tong salmon. Very quick and easy recipe. And of course, sasamahan natin siya ng wonder gulay, ang malunggay. Ang palakas ng breastfeed for Clay. So, ayan, umpisa na tayo guys.